kailangan lamang lumapit o makipag-ugnayan ng publiko sa kanilang mga local government leader kung hindi pa rin sila nakatatanggap ng ayuda sa gitna ng krisis. Ayon yan mismo kay Pangulong Rodrigo Duterte. Nitong April 27 ng gabi, ipinahayag ng Pangulo na bukas ang palasyo para sa mga nangangailangan ng karagdagang ayuda sa kasagsagan ng enhanced community quarantine sa piling bahagi ng bansa kabilang ang gitnang Luzon. The governor will just ask Malacanang kung sino pa ba ang those who were left behind, sino pang hindi nabigyan. Sa ngayon, may ilang ongoing programs ang pamahalaan sa gitna ng COVID-19 crisis. Kabilang dito ang 5,000 to 8,000 pesos cash assistance mula sa Social Amelioration Program ng DSWD na makailang beses na ring nakatanggap ng kritisismo dahil sa umano'y mabagal na sistema. Yung hindi pa nakatanggap, let us know by radio or what. Magreklamo kayo ng mga radio stations ninyo dyan o doon sa mayors ninyo. Barangay captain when the mayors. Ang DOLE COVID-19 Adjustment Measures Program naman ng ayuda para sa mga manggagawa. Mayroon itong pondo na 1.6 billion pesos. Pero nitong ikalawang linggo ng Abril, inanunsyo ng DOLE na ubos na ang pondo para sa programa, kaya't hindi lahat ng mga nag-apply ay nakinabang. Sinalo ang programang ito ng Small Business Wage Subsidy o SBWS program. Layon naman itong mabigyan ng 5,000 hanggang 8,000 pesos ang mga small business worker. Mayroon ring pautang ang Land Bank of the Philippines para sa mga small and medium enterprises na apektado ng krisis. Liban sa mga programang hawak ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, binigyan na rin ng go signal ang mga local government unit na gamitin ang kanilang calamity fund para magpamahagi ng relief goods sa kanilang mga nasasakupan. Maaari ring gamitin ang kanilang development fund na orihinal na nakalaan para sa mga infrastructure project. Inatasan naman ng Malacanang ang PNP na gamiting service vehicle ang kanilang mga sasakyan para ihatid ang mga nakikita nilang nagpapa-ospital o di kaya naman ay mga frontline health worker na papunta sa trabaho. Marami ang makita mo ngayon kasi kukulang ang sakyan eh. But there are people who are forced to travel for a host of reason. The police must stop at pasakyan. Sa kasagsagan ng lockdown, tigil operasyon maging ang mga pampublikong sasakyan. Kaya naman ilan sa mga frontliner, mga essential worker at mga residenteng bumibili ng kanilang mga supply, no choice kundi maglakad. Samantala, hintayin daw ng publiko ang final guidelines para sa partial lifting ng lockdown sa iba't ibang bahagi ng Luzon at regulasyon sa ilalim ng General Community Quarantine sa mga piling lugar. Kasalukuyan pa rin kasi itong pinaplansya ayon kay Duterte. Maika Amparo, CLTV, 36 News.